Programang ito ay rated SPG. I love you, honey. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. May premyo ka sa akin mamayang gabi. Maaaring may masiselang tema, Happy birthday, Kagawad. More power to you. Love you, man. lengguwahe, Paano masabi? Idaragtas niya ako para masigurado niyo? karahasan, Advance ako mag-isip. sexual, Ako kurong bana, dili kurong ganahan ako mutupad. Kay nanimaho na kuno ko. horror, Sino yung kasama mo? o droga. Wag ho kayong pumasok dyan. My God, I hate drugs. Na hindi angkop sa mga bata. Ang presidente ng purok na iyong masusumbungan. Tawagan mo lang idol at ikay kanyang pakikinggan. Isumbong kay Pangulong Dagong sa 93.9 IFM. Mayong buntag, idol! Ako, si Tito! Wow! Ako naman, si Ate Chrissy. Oras na, Ate Chrissy, para i-welcome nato ang atong pinakamamahal na Pangulo. Walang iba! Pangulong Dagong! Mayong buntag, Pangulong Dagong! Maayong buntag usab Luzon, Visayas at Mindanao. And to you, Tito Bong and Ma'am Chrissy, kumusta po ma'am? Malamig na araw po sa iyo. Well, I'm doing fine. Okay, at least okay ka. Thanks for Ewan ko asking. kung okay ba ito sila. To all the girls I love before. Well, kung ako ang tatanungin mo, Pangulong Dagong, hindi talaga sila okay ngayon dahil may bagyo. Eh ano bang masasabi mo ngayon? Pag-asa ba ako? Bakit Pag-asa. umaasa ka pang ibabalik yung past? Hindi, ma'am. Ang sinasabi ko, ang pag-asa ang tanungin natin pag when it comes sa Bagyo. Sabi nga nila, magkakaroon tayo ng signal number 1 dito. Pero paakyat kasi ang Bagyo, ang tumbok nito, ay parang nakita ko sa mapa, no? Sana lumihis pa, pero parang masisintro din ang Metro Manila bukas, Thursday. Kaya mag-ingat po tayo. Hopefully na kasi sa Davao dapat matamaan doon na area sa Mindanao. Alam ng taga Davao yan. Pobre lang ako. Taga doon ako. Yung alin? Yung bagyo. Oo. Alam niya na sa Davao may speed limit. Kaya pag doon siya, yariin ko talaga siya. Kaya dumiritso siya. Natakot siya. But anyway, ingat po tayo because meron pa tayong na-experience na rotational brownout. Yan ang na-experience ko kagabi. Sobrang init, 3 hours. But sana maano na yan. Bakit nagka-shortage? Sabi, okay ang kurente. Ngayon, may rotational brownout. Ano ba talaga? Pandemic pa. May bagyo pa. So, sana malagpasan natin ito, mga idol. Kaya, para sa inyo mga sumbong, tawagan lang kami. 85, 84, 55, 45. Or pwede kayong mag-text. Text lang 0939-7062816. Kung wala ka namang landline, pwedeng tumawag sa ating cellphone 0916-897-5365. Go ahead. Unang sumbong! Hi, what is your name? Hello? Bong, hindi mo ba mabasa, Bong? Pwede, lipat ka dito saglit, Bong. Tabi tayo. Ayokong tumabi sa'yo, Pangulo. Tabi ka na. Dahil, Dali. Tabi tayo kay... Wala, sayang imong cellphone, sira man. Ano ba yan? Mamahalin daw ang cellphone, dauton man. paano kasi hindi masira? Paano kasi hindi masira? Oo. Eh, wala na siyang load. Okay. Kaya sira. Ito, go ahead. Unang sumbong! Hi! Isusumbong ko lang sana itong bisita ko sa bahay na si Ronald. Kasi magdamag maghapon na siyang nag-online poker. Lagi na lang talo. Nagpipilit pa rin makabawi. Pati motor niya nasanla na. Uy, Ginoo. Yun lang from Oscar Flores Mata ng Binangonan, Rizal. Alam nyo, sayang yung motor. Ako na lang ang tutubos.
Ikaw na nagmomotor ka pala. Alam mo nung kita nyo naman So, minsan sa sinong TV. inaangkas mo? I Yun invoke lang. my right to privacy. Kasi ma'am, nang hinayang ako sa motor, pag mag-online sugal ka, whether it is online poker or online sabong, marami ang umasinso. Kasi tulad niyan, nakabili siya ng bike, dating may motor. Tulad nung isang kakilala ko, dating may nakabili siya ng bagong motor, ma'am. Pero dati yon na may SUV. Nako, yung mga online sabong na yun. Kaya, ito pa ma'am, matindi ha. Nakabili ng bagong tsinelas. Dahil sa online sabong. Yes, dating may, dating may Air Jordan yun. Ako kasi nag-invest ako dyan sa online sabong na wala na ako ng pera. Kaya mahirap talaga kung puro sugal ka. Okay, isa pa, next. Kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Hi! Isusumbong ko lang sana kasi sabi kasi niya ang Zandon Plus daw ay nakakatanggal ng bukol. Pero lagi pa rin nagpapabukol si Johnny Bukol. Tipsy E ng Marikina. Ano po ba ang narapat gawin dito, Pangulo? Tipsy, ibang bukol kasi yung kay Johnny Bukol. Yung sakit na bukol, yun yung sa Santon Plus. Pwede mong Yung kanya inumin. iba ang bumubukol. Kay bukol, pag may uukol, pag may bumukol, may uukol. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Hi! Isusumbong ko lang po sana ang pusa namin. Kasi sobrang harot niya pag nilalaro ng anak ko. Tumatalon-talon po siya na parang kangaroo. Ano po kaya ang gagawin ko dito sa pusa namin? Nagmamahal ng Pasig City. Sa totoo lang, ang ama talaga ng pusa na yan ay kanggaro. Half pusa, half kanggaro. So, tumatalon. Ang kanggaro? Ang pusa. May bulsa sa tiyan yan. Yung kangaroo. Yung pusa. Diba nagmimiyaw yan? Yung pusa? Yung kangaroo. Pampaswerte yan na ganyan-ganyan ang kamay Yung pusa. ng kanggaro. Masakit pa manipa. Yung pusa. Oo. Marami yan doon sa dream place ko sa Australia. Yung kanggaro? Hindi, yung pusa. Pusang iring. Next, ma'am, live. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa ba ang sumbong, Ate Chrissy? I-shoot mo na! The sumbong is from Anthony Magsese ng Quezon City. Isusumbong ko lang po yung kasamahan ko dito na mahilig pong mangutang pero kapag siningil laging galit. Hoy. Yan ang sinasabi natin, no? Yung mga nangutang, sila pa yung galit. Bong, saan mo ka na? Ginagawa mo dyan. Ano mo, kanina okay pa ito. Biglang nagbago ang channel. Baka nasipa ng ano, Hindi kasi ng kanggaro. ng pusa. Hoy, makinig kayo. Kayong mga palautang, bakit kayo pa ang nagagalit pag sinisingil? So does it mean na ang nagpautang pa ang mag-adjust sa pag-uugali nyo? Kayo na nga ang pinahiram, pinautang, pag siningil kayo mong magalit. Baga, ginmugnaong. Ako nga ngayon, Pangulong Dagong. Kapal. May nangutang nga sa akin ngayon. After 1 month na nagsabing magbayad siya, hindi na makontak. At dahil hindi na siya makontak, sa chat, sinachat, sin zone. After sin zone, mamaya, pupuntahan kita sa bahay mo at Bong, relax, Bong. Huwag mong ilagay ang kamay sa iyong batas. Akala ko, huwag kong ilagay ang kamay doon sa bahay. Ay. Kayo, pag nangutang kayo sa akin, tapos isinson niyo ako, ilalagay ko kayo sa uson. Ma'am, go ahead. Yes, another sumbong
from Angelica Mema ng Pasay City. Go ahead. Susumbong ko lang po itong modista ko. Bakit? Nagpasukat nga po ako para sakto sa akin yung tatahiin na damit. Nung dumating po sa akin, kinulang sa tela. Ano po kaya ang gagawin ko sa kanya? Actually, hindi sakto lang po yan, ma'am, ang ginawa ng modista nyo. Medyo lumaki lang ang katawan nyo. Feeling kasi kailangan niya mag-diet. Yung parang ganun na nga, ma'am. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa pa ang sumbong. What is your name, caller? Hello. Bulantoy. Dito bang Ate Tracy, Pangulo? Bagyong Bulantoy. Toy, go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Pangulo, Toy. sumbong ko lang si Mang Kanor. Narinig ko kaganina. Sabi niya, nag-donate daw siya ng 1 million sa PGH kasi nasunog. Tapos lalo patuloy lumakas yung bagyo. Anong koneksyon ng bagyo at sunog, Bulantoy? Sa lakas ng hangin. Ay. Nagtanong ka pa ng connection, bakit di mo makonect? Hindi. Ay. Nahirapan ako i-connect yung sumbong ni Bulantoy. Hindi, kasi nga mahangin daw si Mang Kanor. Honestly, si Damian Lillard ang nag-donate. Alam mo naman si Mang Kanor na credit grabber man yun. Hindi ko pa ma-meet si Mang Kanor. Kakain kami. Libre ko na lang siya. You ask him. I am not his secretary. Tanungin mo. Hindi ko alam kung papayag yun kasi nga mayabang yun eh. Mayaman yun. Ba't may ililibre? Mayaman nga. Pero nga kasi nangungulit kay Mama Ay eh. O bakit? Gusto mo rin? Nasangkot na naman yung pangalan ko. Hindi si Mama ay ikaw. Si Ate Chrissy ikaw. Ba't ka naman kasi nakikihalo ka dyan? Ay, feeling ko lang naman. Okay, salamat sa chismis, Toy. Next, may caller pa tayo. Isa bang caller? Hi, Idol. What is your name? Hello? Ay, Luhe. walang volume. Hello? Hoy! Hello, Pangulo. Kitsan eh. EJ, Pangulo, malolot. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Sumbong ko lang, Pangulo, yung misis ko. Saka Bakit? yung chopper na pag namin. Kahinaan ng radyo mo, Jay, kasi nag-feedback, Jay. Okay, Pangulo, sorry. Okay, napatawad na kita. Inaan mo pa, baka hindi na kita mapatawad. Ang bilis. Okay, mahina na, Pangulo. Okay, go EJ. ahead. Ulitin mo. Apo, sumbong ko lang yung misis ko, Pangulo, tsaka yung chopper na pag namin. Apo, kasi Pangulo siya, ang ulam manok. Tapos kami, lagi itlog. Sino yung nag-uulam ng manok? Chopper dapag namin, Pangulo. Chopper, dapag, ano yan? Dog namin, Pangulo, dog. Anong breed ng aso nyo? Pag, sir, pag. Pag, ma'am, di ba may aso ka na pag, ma'am? Oo. Actually, pinaampon ko na. Alam mo, Jay, that is unfair. Talk to your wife, sabihin mo, ang aso na pag, kaya nga pag, dapat ang ipakain mo, pag-pag. Ay. Kawawa naman. Okay? Kaysa ikaw ang kumain ng pag-pag. Lamat. Ay daw. Hello? Hello? Yes po. Yes. Anong pangalan? What is your name? Boy Glodo. English, Pangulo. Boy Glodo, taga saan? Paranaque. Go ahead. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isumbong ko lang itong nag-aakot ng, kakarga ng bakal, sobrang bakal. Nagkakarga ng plastic, sobrang bagal. Sir, mabigat kasi ang mga kinakaraga nila, sir. Baka malustred ang kanilang di ba, sir? Mabutbot niya na sila.
Hindi mo pwedeng biglain. Pag naghakot kayo ng something heavy, dapat yung magaang lang, kaya lang ng katawan nyo. Kasi if that is heavier than you, lalabas ang inyong sol-sol. Pag lulusot ang inyong sol-sol. Binaliktad ko na. Walang problema pag lumusot, Pangulo. Ako nang bahala kay EJ. Ay. Ano, gusto mo pag lumusot yan, si Tito Bong nakaabang, Jay? Hello? Pag lumusot yan, si Tito Bong nakaabang. Pwede kay Tito Bong ito si Boy Glodo kasi malaki naman ang ano nito eh. Ay. Sige, sir. Malaki ang kanyang gludo. Ingat kayo, sir, ha, sa pagbubuhat, ha. Dandahan po kayo. Salamat, Pang. Salamat. Okay, next. Ma'am, go ahead. Isa bang sumbong? Ate Chrissy, lubos-lubusan mo na! Okay, another sumbong from Joshua Cortez ng Pasig City. Isusumbong ko lang po yung pusa namin dito. Bakit? Ang ingay-ingay kapag nasa bubong. Nagigising po ako kahit tanghali. Okay. Ma'am, maingay siya kasi tinawag niya yung ibang tropa niya na pusa dahil may nakita siyang daga. Kaya sila maingay. Isumbong kay Pangulong Dagong. Isa bang sumbong? Ay, isusumbong ko lang po ang aking asawa at hindi niya kasi ako pinatabi kagabi. Kasi daw, meron na siya. Si Melvin Marquez po ito ng Malabon Potrero. Meron daw siya, Pangulo. Baka may red alert. Hindi, may ibig sabihin, parehas kayong meron. Pumusta ka sa meron, meron siya. Dapat doon ka sa wala. Next time, sa wala ka para pwede. Okay. Salamat. Okay, mag-orasyon At muna. oras na para sa ating mga paorasyon. Para saan at para kanino, malalaman natin yan right after the Orimos. Para lumayo sa atin ang bagyo at hindi na tayo mabagyuhan pa. Bigkasin ang Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Onod, bokog, onod, boto, laman, boto. Silit-lit bulate, abuante pala. Sami pinareho, mga taga-packing department, sa packing Gigi. Lalo na si Angelita Morales, pastilan mga Angelita ka. Ana Marilaw Laure, Paz Brio, Mark Borines, G. Franz Quiñanola, Linalin Cruzado, at si Noriel Agpalo at si Ate Risa. At ang mga mananahi dyan, ang mga kasamahan nila, si Jelay Chico, birthday daw niya bukas. Ma'am Chrissy, invited ka raw. Basta may Shanghai. Ay. Si Rosana Rojas, Ebsa, Gripon, at lalo na si Lemor Lohob, mga taga-Bohol, mga Bulanon. At sa lahat na rin ng mga tropa ni Lilibeth Peñaflor a.k.a. Ate Babes. At sa lahat ng mga nagpanotaryo dyan sa May Borromeo, sa Quezon City, kauban ng kanyang mga kasamahan dyan sa trabaho na si Alcid, pati na rin si Nathalie, yung kanyang anak, at lahat ng mga staff dyan sa Ihaw Balot Plaza. Maraming salamat Ate Margie, kay Kuya Eric, at saka kay Ate Minda, pati na rin kay Attorney BJ, at sa lahat ng mga Palatao family. Orasyon kay Mike Lezzy Angelo dyan sa Tahian sa Tagpos Rizal, sa mga katrabaho daw niya na si Ate Belen, Tahiin si Chano mo ako. at kay ang mananabas daw nila na pogi na si Tabasin Pareng mo ako. Kalablab, kay Allen Sese, at sa mahal niya na si Fer, miss na daw niya ito, pati na rin kay Ray Santos ng GSM Boys ng Silensyo, kay Tamski Kanya, paorasyon daw
sila Rene Boy at Jok, pati na rin si Ramram. Gabi-gabi daw silang lasing umiinom ng gin bulagta. Sus, Ginoo. From William Moore Senior Bulagta High ka School, talaga Barangay dyan. 780. Paorasyon din kay Andrew Labine at kay Horilio Idol Jimboy at kay Mel Henita, pati na rin kay Julie Marcil Margien. Ayan, salamat sa inyong lahat. Oras na para sa ating last talk. Pangulong Dagong, last talk. Spa o hilot? Doon ako sa hilot dahil wala nang extra. Buti naman. Ate Chrissy, Yes. last talk. Kamao o bao? Mas gusto ko kamao. Pangulong Dagong. Pangulong Dagong, last talk. Relo o polo? Mahilig ako sa polo, mahilig din ako sa relo. I would rather choose polo na lang. Mahirap kung nakarelo tas walang polo. Ate Chrissy, Yes. last talk. Go. Bicycle o tricycle? Mas gusto ko mag-bicycle. Mas nakaka-sexy. Sakto, malapit na nating ibigay yung ating bisikleta. Oo nga. Sa anibersaryo natin. Bigay natin. Thank you. Last but not the least, last talk, Pangulong Dagong. Yes. Sino ang mas magaling mag-survey? Ang DJ o ang surveyor? Magaling talaga mag-survey ang DJ kasi survey under the mango tree. Akala mo nag-survey na tulog pala. Nagtaka ka, ba't may score ito? So, survey under the mango tree. Anyway. That ends our last talk. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, mga idol. Follow and like me on my Facebook account kahit hindi pa ako nakakasilip doon. DJ Tito Bong! At nakasama mo rin ngayong araw si Ate Chrissy. Oh. Salamat kayo, ma'am. Doc Rems Uy, hello po sa Santon Plus at Nature Soya. Salamat sa inyong lahat. Si Sir Louie Rivera pala. Hi sa iyo dyan, Sir Louie, Pilisining. Sa boyfriend ko na si Von. Magandang tanghali sa iyo. Mag-ingat ka, kumain ka. Nagtanong si Jerry Simeon kung live ba daw tayo. Live po kami, sir. At baka sabihin nyo, hindi live. O sige, anong date ngayon, Bong? Araw po ngayon ng Tuesday, June 2, 2021. Paano mo ma-prove na live tayo ngayon? Baka sabihin nila, recorded pa rin yan. Hindi kami nagre-record dito ng programa. Baka sa ibang istasyon yun. Ay. Naninood mo na yung kabong. Hindi, live tayo kasi gusto nyo i-update ko kayo, ha? Yan, tinambakan na ang LA Lakers ng Phoenix Suns. 80-48. Sus, kinuko, score pa ba na? Third quarter, 6 minutes 47 seconds. Live yan. Diyos ko. Anyway, salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Ito po si Pangulong Dagong. Susunod na Emotions on Air with Daddy Dong at Iska Morena. Dito sa 93.9 IFM. Idol! Ay! Check your oras. 11:52 na. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS.